So yung mga kawan, marami nag-PM sa akin if kamusta na ba yung work ko, mas okay ba yung work ko. So I think the best way for me para i-explain sa inyo, ipakita sa inyo yung work ko, is explain sa inyo yung nursing routine ko sa bagong unit ko. Detail ko para at least may matutunan kayo and may pick up kayo just in case na pamunta na kayo dito sa US, and at least may matutunan kayo para magamit nyo sa bagong work nyo. Okay? So thank you very much for that. I'm Roman De La Cruz, your welcome. Disclaimer lang mga kawana, atin lang to Huwag nyo na akong tanungin if saan hospital ako, if saan area ako, or kung saan. Huwag nyo nang i-research, okay? Explain ko lang sa inyo, and please, wala nang PM please. Okay, start tayo. Like typically mga kawan, yung schedule namin dito is 12 hours. So I'm working night shift pa rin. So from 7 PM to 7 AM. So normally dumadating kami sa work around before 7, like 5 to 10 minutes before 7. Pagdating namin doon, ayun, tingnan lang namin sa paper na naka-prepare na kung sino yung mga patients na, or sino yung mga tao naka-assign sa floor na yun. Tapos parang sa unit namin malit lang kasi kami na lang mag-divide. Yung unit kasi namin is maximum lang maximum lang of 10 patients lang. Tapos normally sa ngayon kasi may mga ginagawa silang project doon, na-utilize lang namin is mga 4 to 6 patients lang. Ganun lang. Yun lang yung maximum na namin lately. So typically dalawang nurse, total care. So ganun yung typical work namin. If during bad days naman, minsan isang nurse, so maximum 6 na patient niya, tapos isang PCT or parang isang CNA. So ganun. So depende sa araw, depende sa staffing talaga. So pagdating namin doon, ang gagawin namin is kukuha na kami ng report. Ang maganda dito sa report namin is meron na kaming SBAR form. So may endorsement kami. Para siyang Cardex natin back sa Pilipinas, pero medyo ibang version na konti. Pero andun pa rin yung mga specific details na meron sa Cardex natin. Yung name, patient diagnosis, diet, doctor, yung mga consults, history ng pasyente. Tapos may system nang nakalagay doon, like neuro, respi, cardio, gastro, and etc. Nakalagay siya bracket by bracket. Tapos doon nakalagay mga details and mga konting mga specific na nangyari doon sa pasyente with regards sa system na yun. Mas nagustuhan ko yung gano'n kasi nga mas madali magpasa kasi andun na lahat sa paper, tapos may continuity of care. Sa previous work kasi namin, wali memory lang tapos minsan sablay pa yun nag-endorse sa'yo, may name memory. So ang ending, wala, sablay din yung report na nakukuha mo. Pero at least dito medyo mas tutok talaga kasi may continuity of care nga. Typically mga kaban, yung endorsement talaga is by right, dapat bedside endorsement. Pero hindi pa rin sila ganun yung depende sa nurse kung sino gumagawa. Pero mostly nasa lang kami, station pa rin kami nagpapasa. Magpapasa kami doon. Tapos typically mag-take like mga 5 minutes lang. Yung iba sa amin dito hindi na tumitingin sa computer pag magre-receive ng report, diretso lang sa Cardex. Yung iba naman tumitingin pa sa computer para ma-verify yung mga things and if may mga tanong siya, which is better. Mas maganda talaga magtanong ka talaga through the computer and i-browse mo habang nag-endorse para at least may idea ka. After which, nung magra-rouse na ako, syempre nagpapabati ako sa pasyente ko, papakilala ko, ako po si Nurse Juan De La Cruz, ako po maging nurse doon ngayon umaga, kumusta kayo? Tapos i-assess ko yung pasyente. Normally, in-assess namin dito is yung respi, lung sounds, gagamit kami ng mga stethoscope, tapos yung depende sa diagnosis, minsan yung heart, tapos minsan yung tiyan naman niya, in-ausculting namin yan. Tapos tinitignan namin din pag minsan yung mga skin integrity kung may problema. Kung may na-endorse na may problema sa skin integrity, check namin yun. If wala naman, so typically wala lang. So yung mga CHF na pasyente, tinitignan namin if may mga swelling sa legs niya. Tapos i-measure namin kung ilan ba, ilang plus 1, plus 2, pitting ba or non-pitting, edema. Tapos kung meron nga ganon, i-raise yung leg. Tapos make sure yung bed alarm naka-on if high risk yung pasyente sa fall.
i-call bell dapat na within reach sa kanya. Yung tubig, andun lahat, mga gamit kailangan niya. Usually dapat settle siya before ako alis ng room na yun. Tapos isulat ko yung pangalan ko doon sa board and pangalan ng CNA ko or ng NA ko. Para at least meron siyang alam niya kung sino yung mga staff na mag-attend sa kanya and yung phone number namin. Usually kasi sa floor, mga kawan, sa bagong hospital namin, may kanya-kanya kami cellphone talaga or phone to reach. Kaya kung may kailangan yung pasyente, tatawag na lang siya sa amin. So hindi na kami kailangan pumunta doon mismo sa kwarto niya para i-ano lang yung call bell. Usually sa phone lang or doon sa intercom namin. So after namin isulat, alis na ako, move on naman ako sa next patient. Tapos ganun din na naman gagawin ko. Reassessment, tapos safety measures, yung update yung board, tapos move on sa next patient. During sa rounds pala sa mga pasyente mga kawan, tinatanong ko na sa kanila if may kailangan ba sila, if in pain ba sila, if may kailangan sila sa akin ba, parang kung babalik ako, dadalhin ko na lang yun. Tapos kung meron, ililista ko na lang dun sa clipboard ko, susulat ko yung mga kailangan ko yung kompleto or ilalagay ko na kailangan ko dali pagbalik ko dun sa kanila. Usually sabihin ko sa kanila na I'll just come back, I just have to check on my other patients first. Tapos dali ko yung mga bagay na kailangan mo, ha? Usually ganun yung sinasabi ko. May ha? Sensya na sa voice ko, medyo sinisipon ako ngayon. So nasal na nasal talaga yung tunog ng voice ko. So after ko mag-rounds mga kawan, usually ang gagawin ko next is kukuha na ako ng mga gamot ng mga pasyente ko. Yung pagkuha namin ng gamot dito is hindi Pyxis gaya ng sa previous work ko. Ang meron kami dito is Omnicell. So first time ko gumamit ng mga kawan. And honestly, halos wala masyadong difference sa previous na Pyxis version eh. Yung system kung paano yung pull out, halos pareho lang talaga. Remove, return, mga ganon. May konting technicalities lang. Yung pinakita ko sa inyong videos before na about sa Pyxis, halos pareho lang yung mechanics talaga nila. Luma na yung Pyxis na pinakita ko sa inyo, may bagong version kami nun na mas pinadali yung system na yon. Pinadali in a way na yung system na yon ipapakita agad sa'yo kung ano yung mga due meds for this particular time. Naka-reflect doon sa Pyxis na yon. So dito sa Omnicell mga kawan, hindi siya ganon. Pareho doon siya sa luma na kanya-kanyang pagpipilian. Honestly, mas user-friendly yung Pyxis versus sa Omnicell sa system na to. Hindi ko alam sa ibang hospitals na may different system kung mas maganda ba yung Omnicell version nila. Kasi yung system ng pagbibigay ng gamot sa kanila sa hospital namin is Meditech na lumang version. So, hindi ko alam kung nag-go hand in hand yun eh. Tapos dito pala mga kawan, ito yung isa sa mga hindi ko nagustuhan talaga dito sa place nila is pagbibigay ng gamot, ang gusto nila is one patient at a time. So ang gagawin mo is kukuha ka ng gamot doon sa Omnicell. After mo kunin yung gamot doon sa Omnicell, pupunta ka na agad doon sa pasyente, tsaka may bibigay yung gamot. Ganun yung gusto nila. So for me, hindi ko gusto masyado yung ganun kasi nga may mga times na kulang-kulang yung Omnicell, pupunta ka pa doon sa kabilang station para kumuha ng gamot. Pupunta ko sa next patient, makita ko may kulang na naman, pupunta na naman ako doon sa kabilang station, kukuha ng gamot. Tapos kung sa next patient na naman, kukuha na naman akong gamot, tapos may kulang na naman, pupunta na naman ako doon sa kabilang station. So parang ulit-ulit ako. So usually ako mga kawan, ginagawa ko, medyo ninja moves na lang din. Ginagawa ko yung sa previous work ko na kinukuha ko na lahat ng kapot ng pasyente ko. Kinukuha ko na para at least makompleto ko na siya, tapos pwede ko na punta agad sa kabilang station, kunin ko na lang one time big time yung lahat ng kamot na kailangan ko. Since hindi nga ganun kaganda yung system mga kaban, usually pala after ng rounds, upo muna ako dun sa station, titignan ko lahat ng medication list ng pasyente ko, tapos isusulat ko siya isa-isa. Sa isang paper ko, sa blank paper ko, isusulat ko yung mga gamot na due sa akin na with time, parang mnemonics lang, parang ganun. Kailangan ko gawin yun kasi mamaya kailangan ko i-type yun sa system. Ganon dito sa lumang Meditech eh. Kailangan mo pang isulat lahat ng gamot na ibinigay mo, which is I think really redundant na. Pero ganon eh, kailangan ko sumunod sa batas. So isusulat ko lahat ng gamot na yon. After which pupunta na ako doon sa Omnicell. Yung major na kaibahan dito mga kawan sa work na to, walang meter on wheels. Wala silang ganon dito mga kawan.
ang lahat ng computer na pagbibigay ng gamot ay andun na mismo sa kwarto. So kada kwarto may computer. May computers, may barcode na aihan mo pang scan, meron na sa kwarto na yun. And so pupunta ka sa pasyente, mag-login ka, tapos punta ka sa patient's profile, tapos scan mo yung patient's bracelet. Of course, before may scan to identifiers, name, date of birth, after which tapos doon ka na mag-prepare ng gamot. Yung timing ng gamot ng initial nila sa kanila dito is mas maaga versus doon sa previous work ko na 9 o'clock lang kasi dito eh. So which is nice kasi mas maaga. Medyo late na kasi yung sa kabila sa previous work ko eh, 10 o'clock. So para sa akin late na yun ha. Tapos ang maganda pa dito sa kanila, okay lang magbigay ng maaga for the initial meds, lalo yung mga twice a day, mga ganun, pwede mo ibigay maaga. So minsan mga 7:30 nagbibigay na ako ng gamot. So yung typical ruling kasi dito mga kawan is 1 hour before or 1 hour after ng original schedule meds na pwede ka magbigay. So anything beyond that, kung masyado kang maaga, before 1 hour, so masyado maaga. If after 1 hour, masyado naman late. So pero sa place ko dito is okay lang magbigay ng maaga, walang problema sa kanila yun. And of course, yung discretion mo rin, depende sa gamot na last na binigay, nasa sayo na rin yun. Nursing judgment na yun. Since wala nga ako mga kawan, before ka pumasok sa pasyente, kailangan dala mo na yung mga supplies na kailangan mo. So isa yung nagpapatok sa akin kasi kailangan mo mabalik-balik eh. Unlike before, nasanay ako na nasa ko lang, lahat ng kailangan ko, ayun na. So sa place na to, wala eh. So kung may nakalimutan ako, babalik na naman ako dun sa CSR, kukunin ko yung gamot, yung supplies or yung syringes, tapos babalik ako dun sa part na yun. So isa yun sa mga hindi ko nagustuhan masyado, na mimiss ko talaga yung cow. After which, ibibigay ng gamot, tapos yung mga things na ni-request niya earlier, example nila mga snacks or blanket and etc. Pero na lang kung may CNA ako, syempre i-delegate ko lang sa kanya yun, siya na lang kukuha if hindi naman siya busy. After which, if tapos na ako, syempre move on naman din sa next patient. Pag move doon sa next patient, ganoon din yung gagawin ko. Yung mga gamot, bibigay sa kanya to identifiers, same concept mga kawan. So ganun lang gagawin ko. Like I said, usually ang patient ko dito is sa 3 lang eh. 3 lang ako ngayon lately. Once lang ako nag-4. Once lang ako nag-4 mga kawan ha. Medyo magaan yung unit talaga namin dito kasi naswerte lang. So minsan nag-solo ako na nurse tapos may CNA. So okay lang din naman ako. Hindi naman ganun kabigat talaga yung work sa place ko ngayon, versus sa previous work ko. Yung typical sa previous work ko kasi nasa around 4 minimum 4 tapos maximum of 8. Yun yung typical lang ratio namin doon sa previous work namin. And normally nasa around 6 to 7 talaga yung typical mga kawan eh. So versus dito na yung typical ratio ko is around 2 to 3. So talagang malaking difference talaga. Kaya blessed talaga ako na napunta ko sa place na to. And like I said, love ako ni Lord. Thank you. Thankful talaga ako doon. Also mga kawan, if wala kaming CNA, like I said, total care kami. So ako na rin kumukuha ng vital signs. So yun, part na rin ng role ko yun kung wala kaming CNA. Also, if magbibigay ka ng gamot mga kawan, make sure na alam niyo yung vital signs ha. Tingnan niyo muna yung vital signs before kayo bibigay ng gamot. Basic na basic yan, okay? Huwag kayo mag-end up na makakapagpatay kayo ng pasyente o ano ng problema dahil sa basic thing na hindi niyo malang chinek yung vital signs or yung blood pressure or kung ano mang part ng vital signs na ma-affect yung gamot na yun. Super basic yun. Kung hindi ka man kumuha ng vital signs, make sure na na-plot ng CNA mo yung vital signs yun before ka magbibigay ng gamot. Or makuha mo maling data sa kanya beforehand na bibigay ka ng gamot. Para naman sure lang na hindi ka nang magkakaroon ng problema. And of course, i-review niyo yung trend ng pasyente nyo when it comes to their vital signs. Kailangan nyo rin tingnan yun. Para at least, minsan kasi baka mali-mali yung ginadjust ng CNA, nagduling-duling. So, ang ending is mali pala yung nilagay niya. Nilagay niya yung blood pressure ng pasyente na ito mataas. Pero in fact, yung blood pressure pala ng typical blood pressure ng pasyente na yun is around like 90s, less than 100 lang. Tapos, nagbigay ka ng blood pressure pill. So, ang ending, syempre, magkakaroon ng problema, di ba? So, parang iwas self-toxicity or iwas problema.
So anyway, after ko bigay lahat ng gamot mga kawan, ang gagawin ko next is babalik na ako sa station, upo na ako doon. Upo na ako kasi mag-charting na ako. Ito-document ko na lahat ng mga na gawa kong assessment or na-find out doon sa patient na yun. And normally, yung assessment ko is typically nasa utak ko na lang. Parang mini-memorize ko na lang kung ano yung mga na-assess ko sa pasyente na yun. Paminsan kung masyadong maraming pasyente, sa previous work ko, sinusulat ko. Pero dito kasi tatlo lang eh. So, hindi ko na kailangan isulat kasi alam ko na. hindi mahirap tandaan yung ganitong mga bagay-bagay. Yung system na gamit namin dito mga kawan is yung old version ng Meditech. In-aim ko talaga before na magka-travel nurse ako dun sa place kung saan may parehong system sa amin, pero hindi ko alam na may lumang version pala. So medyo na-meet ko nga na ako akong same Meditech, medyo same yung essence, pero lumang version, sorry. So yun, so far gamay ko naman kasi may konting mga differences lang, pero halos same lang naman din. So yung typical documentation na ginagawa namin mga kawan is of course yung hourly rounds. Yung hourly mga kawan na titignan mo yung pasyente, anong posisyon niya, if pain ba siya, meron niyang every hour na finifill up or sa system na yun. Like ma-prompt yan zone sa worklist mo, nakalagay yung mga tasks na kailangan mong gawin. So isa na yun yung hourly rounds, yung full risk assessment, yung Braden scale, pain assessment. Tapos gaya ng sinabi ko sa inyo mga kawan, yung medication na administration namin sa pasyente, yung mga binigay namin gamot. So kailangan namin i-jot down yun, which I think is really stupid. So kailangan namin isulat yun, tapos ilalagay namin konting mga tik-tik lang doon. Kaya ako sinusulat yun sa papel na yun. So after which, next is yung adult assessment, yung head-to-toe assessment ng pasyente. So far naman, madali lang din kasi like sa Meditech ko before, if wala namang problema sa system na yon, click lang normal. If meron, tsaka mong i-fill up. Example na lang yung sa lungs, if meron siyang crackles, so titik mo lang crackles dun sa kung saan mo narinig. If left lower lang or right upper lang. Tapos if may mga wounds or rashes, ititik mo lang dun. So halos similar lang talaga sa previous work ko. Tapos yung mga pag-flash sa IV, nakalagay doon yung IV site, ang itsura niya, if okay ba, may phlebitis ba, may ano ba, if okay ba, intact ba yung dressing, kailan ba last na palitan yung dressing, if anong gauge ng IV site, insight yung ginamit doon sa patient na yun, kung nag-flash ka ba. So yun, kasama yun doon sa task list sa mga kawan. So gagawin ko yun lahat ng yun sa isang pasyente. Tapos after nun, move on naman sa next. So ganun lang, depende kung ano yung meron yung pasyente, magre-reflect sa task list or pwede ka maglalagay doon sa task list na yun. Meaning, if example na lang yung pasyente ko is may central line, so gagawin ko, mag-create ako doon sa task list na yun ng central line care and management, para at least kung every shift kailangan ko fill up yun, makikita na makita doon na parang minomonitor or tinitake care ko yung care na yun or yung line na yun. So yun, typical na kalagay doon kung ilang ml na flash, kailan na palitan yung dressing, intact ba siya, may backflow ba. So mga ganun. Isa sa pinaka gusto ko talaga dito sa bagong hospital ko mga kawan is meron kaming hospitalist. Para siyang resident doctor sa hospital namin. Sa previous work namin kasi mga kawan wala eh. So kailangan namin normally tawag talaga sa doktor, sa main doctor doon sa consultant talaga para kumuha ng order. Pero dito, meron silang hospitalist. So andyan lang yung doktor, may naka-duty talaga. So para sa akin bilang sa night shift, sobrang gana, malaking tulong talaga yun. Kasi siya na lang yung tinatawagan ko. So magre-request kasi magkamot sa kanya, if kailangan ko ng specific ng management para sa pasyente na to, tatawag ako sa kanya. If may problema, tatawag ako sa kanya. So lahat i-refer ko sa kanya para siyang typical sa Pilipinas lang. So dito mga kawan, hindi pare sa previous work ko na pwede ako mag-key ng ilang mga gamot. Sa previous work ko kasi may mga listahan ng gamot na pwede kong i-keyin eh. Dito wala. So far kailangan ko talaga i-run through doon sa hospitalist na yun bago kong malagay sa system. Pati yung mga electrolyte spirals dito sa place nila, hindi sila allowed wala silang protocol ng ganun eh.
Sa previous work ko kasi yung protocol, mga kawan, example, may problema sa electrolytes, may automatic na protocol na kailangan mo sundin. I-follow mo na lang, i-order mo na lang siya, tapos automatic na. You don't have to call the doctor about it na. Parang nursing responsibility na siya mag-fall under. Pero dito sa bagong workplace ko, wala. You really have to inform the hospitalist about it. So gaya na lang ng isang araw mga kawan, medyo nagkaroon ng chest pain yung pasyente ko. Tapos may SPT, yung heart rate niya umabot ng 160, 170s, bigla-bigla na lang ganun. So maganda dito, since may hospitalist nga, patawag ko sa kanya, siya na mismo mag-order dun sa system na yung mga kailangan kong gawin. Tapos since malaki nga yung hospital mga kawan, so may mga staff talaga, tsaka may mga iba-ibang departments. Sample, yung sa EKG. So hindi ko na kailangan ako mismo gagawa ng EKG mga kawan eh. Tatawag na lang ako, mag-message na lang ako, or mag-order na lang, tapos automatic na sila akit dun sa pasyente. Before kasi sa amin, pupunta pa kami sa ICU or sa ibang floor para kumuha ng EKG para gawin ko sa pasyente na yun. Kasi wala ka staff sa gabi. Dito, since may staff ka, sila na kukuha. So, ox na ox. Yung laboratory, mabilis gumalaw dito kasi mas marami talagang staffing dito. So kung stat talaga yung pagkuha ng dugo, unlike before sa place ko, pag stat, wait ka lang, wait your turn. Kasi lahat ng sasabihin sa'yo ng phlebotomist, lahat ng meron siya is puro stat. So hindi niya magawa yun kasi mag-isa lang siyang phlebotomist sa buong hospital sa gabi na yun. So dito, parang 4 or 3 silang phlebotomist, which is good, which is talagang technically dapat ganun para mas mabilis mas maganda yung quality ng care na binibigay sa mga pasyente, lalo na during emergency. So ganun lang mga kawan. So since night shift nga ako makawan, mas madali talaga yung workload eh. Kaya sa mga bago dyan na papunta sa US, for me lang mas maganda ako ninyo talaga night shift muna, for you to be able to adjust talaga and makita kung paano yung system na paano yung system nila dito. Less work kasi sa night eh, and at least makapag-explore ka kung paano talaga yung mga protocols nila, makapag-read up ka, versus during sa daytime kung saan mas maraming ganap, mas maraming procedures, mas maraming mga doctors. Typical sa night shift kasi ang ginagawa ko, like sinabi ko earlier, is mostly medications lang. Tapos kung may mga emergency cases or may mga kailangan i-refer sa doktor, or during sa admission pala mga kawan, mga ganon. So yung mga typical na work na ginagawa ko. Tapos yung medications ko sa night shift usually like 9 PM, tapos minsan may mga midnight doses, tapos 6 AM. So yun lang typical na medication list ko, unless na lang may mga specific na antibiotics na specific timing na naka-order. So hindi siya ganun kahirap versus during sa day shift. Mas mabagal lang ngayong night gumalaw, particularly if typically masyadong walang ginagawa, yung super chill lang yung mga pasyente mo. So kung wala kang ginagawa na matagal nga tumakbo yung oras, pero at least chill ka lang. Number 1 kalaban mo lang talaga is yung puyat. Pero like for me mga kawan, almost 2 years and a half na akong night shift, and wala, I'm used to it na. Super okay pa naman eh. I prefer kasi yung trabaho wise is mas okay, less stressful. But I am thinking sa future, lilipat ako sa day shift, para naman at least may maging normal yung mga days ko. But depende pa rin. Before pala mag-end ng shift mga kawan, usually may mga labs na kinukuha yung mga phlebotomists. Normally, nag-start sila kumuha ng blood works from 4 in the morning until 6 in the morning. Yung typical nilang time na kumukuha ng gamot, ng blood. Tapos na lang if may mga central line or mga peak line or mga portacat na may access, so most likely ang nurse ang kukuha ng magdodraw ng blood from doon, tapos ikaw na magsasend ng mga tubes na yon. Ang maganda lang dito mga kawan, sa mismong floor namin is meron kaming tube system. Ibig sabihin, if may kailangan akong gamot or may kailangan akong i-send, ang gagawin ko is ilalagay ko lang yung sa tube yung mga bagay-bagay. Example na lang yung laboratory tubes. Ilalagay ko doon sa isang malaking container na tube, tapos ipapasok ko lang, automatic na siya magsasend doon sa department na yun kung saan. So talagang magaan. Kung kulang ako ng supplies, tatawag lang ako, pa-shoot naman ako ng gamot na to, paano naman ang supply na to, or paano na ako ng gamot na to sa floor ko. So isasend na lang nila sa tube na yun. So hindi ko na kailangan lumakad pumunta sa ibang floor para kunin yung mga ganung gamot or supplies.
which is really nice. And speaking of gamot, meron kaming 24 hours na pharmacy ngayon. Unlike sa previous work ko na halos pang day shift lang siya, meron kami night pero wala sa physically dun sa unit namin sa building namin So parang kung may technical problems lang. Pero ngayon, dito physically, kung may problema, kung may kailangang gamot, isisend sa'yo agad. So, yung care ng binibigay namin sa pasyente is talagang optimal talaga. So, I really prefer yung ganitong klaseng hospital pala. Akala ko mas busy pag malaking hospital mas maganda yung staffing pala. So, yeah, I prefer ganito. So, mas maganda kung mukha yung mas malaking hospital, ha? Tapos, yung mga typical care, kung kailangan namin paliguan yung pasyente, papaliguan namin. If maglalagay ako ng mga ice, bagong ice doon sa pasyente ko, intake output, i-ano ko na yun, yung sa mga pumps, i-clear ko yung pumps sa shift ko para i-record ko dun sa system para back to zero na pagdating sa next shift. So automatic na ganun. Hindi ko kailangan nung magantay ng eksaktong 6 o'clock. Basta kung kailangan ko mag-clear ng mga 4 or 5, okay na yun. Basta na-clear ko ang anong nilagay ko, yun na yun. Hindi na yung pareho sa atin sa Pilipinas na talagang eksakto talaga na dapat 6:30 or 7, yun. Hindi to. So basta na-clear mo lang, okay na. Kukuha ng mga gamot sa pasyente, bibigay sa mga pang 6 a.m. Tapos, if after na nun, lahat na settled, wala lang problema, tapos yung mga labs, usually bumabalik na sa amin by that time Kung walang problema, wala akong gagawin. Kung may critical, tatawag ako dun sa hospitalist. Parang ganun lang. Tapos after which, i-update ko lang konti yung cardex ko, tapos yun na. Endorsement na naman. So usually dumadating yung mga staff namin dito before 7 or around 7 sila dumadating. So within like 10 to 15 minutes tapos na ako magpapasa ng report. Tapos yun, uwi na ako mga kawan. Yun lang yung typical routine ko sa shift ko ngayon. So talagang mas okay versus sa previous work ko. More people, more staff, more supplies, more equipments, mas ginawang system. So talagang pinadali na mga kawan. So I'm really happy na sa decision ko na to. So hindi porket mapupunta ka sa bagong place is masama na. Minsan mas maganda pa doon sa lumang place mo. So swerte-swertihan lang naman to talaga paminsan. So hopefully mga kawan, may natutunan kayo sa video na to. May nakuha kayong aral or information na magagamit sa future nyo pagdating nyo dito sa US. So, sa mga bago dyan, please don't forget to click the like button, subscribe button, and please naman share. Again po, ako po si Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Stay safe.